area. Of Inday. Kadene. Luyo sa akong kagool, Dolanday. Inyo akong gipalipay. In the back of my sadness, Dolanday. You will giving me a happiness. Happily ever after. Ilabi na akong makabati na ko ng inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. And I will listen to your programs. Tag na your life. Itago na lang ko sa pangalang Crispin. Taga Fatima, Bahada, Davao City. Just call me Krispy Kreme. Crispy peanut butter. Hindi ko layan. Pero... Here in Fatima, Bakada. Bakada. Bakada lang. Bakada, Davao City. Davao City. Oh, yeah. Upat mi magsuong Lucky, Dolanday. We are four brothers. No retreat, no surrender. Among kamaguwangan si Manoy Apyot. My older brother, Manoy Apyot. Ikadwa si Manong Bruno. Second, Manong Bruno. Ug ikatulo si Kuya Tomas. And three is three brothers. My three big brother, Tom Jones. Ug ako ang kamahuran. I'm my youngest, but dangerous. Ambot lang, Dolanday, kung isumpa ning among pamilya. I don't know why Dolanday to say goodbye. Clapping softly, 1, 2, 3. Si Manoy Apyot ug Manong Bruno, nagadrive sila og jeep. My big brother Bruno, my big brother Apyot, the same drivers. Samtang kami ni Kuya Tomas, nagatrabaho mang construction. Me and big brother Tom Jones, we are construction worker, and we're proud of that. Mga buutan mi nga mga bana, Dolanday. We're the good, the bad, and the ugly. Apa na nga mo mga asawa lang siguro. Andun ay diferensya o dili kami. We wives is very difficult and different. Kung sobrahan ay kakabuutan, ikaw pag-abusaran. But overall, yes, that's it. O din na nagsugod ang kapnod sa And this is the kong story. And the story. Alright, like. Ako yun eh. And this is Naitabo! what happened.
kuno. Magbulang na ta! Hindi na ko kaya na inaling! Kinabuhi na apyat! Gawas kas tiguang na ka! Wala! May upo kay dahi! Ayaw di buhat siya ko. Tanawa na ko na! Sus, tinuong ka, tanawa! Manoy. Mura na lang, huwag kayo galipin sa bato! Sama din ako ng diabetes ko. Pero nangikamot Usap sa... ang tubo! Sikusap ang tubo! Maulog na kang ganon mo na! Pasaylo ako pananigamot ko sa akong pagdadrive mong jeep. Salamat na lang sa tanan, pero di na ko kaya nakakita na kong lain! Usa! Ayaw ko biyahe sa Maloy. Nakita na lang, nakakita na ko! Kasi Kung nakakita na kong laki nga! Ako yung puno ni mo! Christina, ayaw Ay, ang pangalan niya, Marlon! Ay, naku, kaya mabuhay ko, kaya nakaguhong dito! Naku, maging kaya guhong! Di pa si mong uhong, ni mo walay umoy! Manoy ka. Wala lang payo ka na balang! Why, ako kasabot ka na! Mabulang ta! Goodbye, Apyot! Christina! Christina! Day. Ay, sa lokalok, Ay, sa... Ano ba, uri ka Kumbaga, wala ka kayo kong kahalog. Gipakyaw ko ganing durian gikas kalina ng uban. Kita ko lang ko kay uban akong gipas-an. Ako gihatag ni mo nga, gipakyaw ko 350. Imo nga ng 300 sa kwan 50, may nalang naisod akong pitaka. Day, Maulang ni! nagdala pa dyan ko og pansit, napagugoy gidala nga sudan. Maulang ni! Ipangambog na ni mo ni sa kuan! Mauwa na may lain. Asa, lingi-lingi ko. Oo, naman, maura yun na. Ikapoy na ko ni Bruno! Ayaw, day. Ayaw pag inana, day. Magsige na lang ko! Kaon na ni Pansit nga! Ihas ang subak! Sige kung kay ko na may subak ni Wagi subak! Dito lang mo nagipalit ilang lusi. Ihas, maguna nga manok ilang... gisubak anak mo na nga. Sago-sago kayo ni mo. Wag hindi kayo makita ka ihas kayo. Sunugan sa kulang ginagbildo! Sige ka! Sige lang. Okay na lang bildo. Ay lang dagong. Di mo naman makita ka di TikTok. Sabagay ka maramay nagkakaon niya. But anyways, dahil ayaw ko ka na kay malain ko, no? Walang ko'y kalibutan na naapan! Bruno, pasayloan ko, delete na ko di mo! Di ba mga kadurianan, kalibutan pa na sa daig ka? Sige! Dahil ayaw ko Di kina... mo ang katawan na lang akong kalagot, Bruno! Kikasilangan ko ikaw! Okay na kayo. Dahil okay na sa kakayo. Talo ko ni Ate Friends! Okay na kakayo. Dili dumana na. Ilog ya! Ayaw pag inanang ikasilagan. Eh... Lahat nagimingaw ganiya. Inyungkan ko ikaw, kikasilangan! Inagalagot lang, anagalagot. Lagot ko ni mo! Kana. Dili na ko! Ayaw, dahil. Nakadesisyon ako! Ayaw. Ayaw, biya. Kabalo ba yung kagid nga? Ikaw rin akong inspirasyon na nila ako pag-drive-drive. Kapilan ako na nakpan na nila ni Dio Bilon. Ako na kabuhato lukot. Bruno, paghilom na Bruno! Kaya paguman, ayaw pag inana. Ayaw pag inana. Masaya ako, Bruno, apan! Wanto kong si Pupron! Sibok. Mato ka nga hapon na. Wala kayo sakyan. Oh, sige! Tatawin lang ko, Bron! Gano'n ba? Dito lang ka. Pwede ka kumato ka sa Tagum City. Di ba sa Mati City ka Sa simulan ko, Bron, kay... Pwede ka sa Cebu. Ang atong... ang atong anak na si Chenria dito na inanglan sa kutapang.
Oh, sige, ato na dito. Biyahe lagi ko ni mo. Yan! Dili! Day, ayaw ko biyahe, day. Ayaw, day. Uy, ikaw. Last word na ron eh, biyahe na bitaw ko ni mo, day. Pare! Ayaw, ano? Kanamatan ni mo agasangam, bitaw ko na ron. Wala ka na mo! Babay, Bruno! Babay! Agay! Goodbye, Bruno! Ikasilangan ko ikaw! Pare, brutawan! Ayaw niya si Arna! Mare! Mari ka, kon! Kabiyaan ang taon ko. Kabiyaan ang ibukat ni Christina. Yata. Ikaw, nananama ka rin eh. Biyago ko. Unsa ko no? Biyago kahit pagkain sa katingog kay nasa ikikuan dito. Kadali man to, kadali. Nasa ikibuhat siya sa kuan, nag-text-text siya. Nag-text-text niya, nasipat na yan. Itabag na ko. Di naman minaw. Dala, Amerikano. Taga-England ko na. Taga-England na yan. Amerikano nga. Taga-England. Amerikano nga nag-England. Mariam nila puti. Tumas na uksa naman itaw tani. May pato siya kay hayahay na kayo. Agane. Malaki. Bruno, nabalik ka na rin, Bruno. Gibiyaan ko. Ay, di na dyan naman. Gibiyaan ko, tol. Tol, di na dyan ko matiga, tol. Matiga pa ka, tol. Ibiyaan ka na, Susan, niya ka na. Ibiyaan na po kang matiga pa dyan ka. Tol, ina lang ko magkaya, tol. Hindi gibiyaan ko sa kasama. Kasi tumas, ibiyaan na po din. Ay, biyahan ko. Kuya, ay biyahan di kayo. Ay, tani ito kayo taga. Magtagay tani dyan mga utol. Dito, tagay ito. Magtagay tani dyan. We Utagay. are the first four brothers. Ang atong bangod na si Crispin Duta, wala siya na. Wala na sa may kahintang. May tagwa ito biyahe po. Tol. Kapinita kita rin. Engineer. Engineer, Leandro.
Sabi. Ano, nilog sa mga kanor niya akong engineer. Ano, okay naman din eh. Enjoy ka na mga boy. Tuntunan na ako itong poste dito. Libilado na, libilado. Ah, libilado na. Tuntunado na. Oh, tuntunado na. Kung ano, hiwi mo lagi. Tuntunado na na. Libilado na na. Ano balik magkapat? Tara ko itong siptek ito, gikalutan na itong siptek ito. Ah, gikalutan na na mo to, sir. Good, good, good. Ang akong planoan eh. I have a plan. O kano, sabay mo promise magbalik. Hala, umutang ni dali. Bis-bis na pirmi ha. Kasama na. Plan gini. Kung ko kauban ng arkitek. Istorya mo na, mga po. Ano pa? Masahan mo babae dito. Ito ba ng kapas niya? Bisa ko yung kapas niya. Crispin, nangyayta naman ito, Crispin. Ay, Crispin, nakita naman doon eh. Sige, engineer. Hindi. Sama na si Architect Ronel nga. Pak-pak mo na drawing. Oh. Dalang ka mong baon kang? Dili. Nang story yata. Riyahi. Sige kang, kadali lang kayo. Mag-ilis ako, singot kayo ka. Dahil lang kayo. Ang dali, kaya importante kayo ni Crispin. Labayon ko nagbato ng sige gabas niya, ha? Mukha ng helper si Honey Boy. Ay na lang siya pilitinita kay Mangitong nagsamot. Ayan. Crispin, inani. Tinilang ko ni Dugayon pa. Nagdala lagi kagkuhan gang gamit. Oo, kay Bulakaw na ko. Asa mo ka mato? Sige lang, gilak ni mong balay. Oo, gilag na kong balay. Sa lubong kang ha. Mabo ko kabalo kung bubalik pa ba ko. Ikaw gigang ba? Mato ko gongkong. Kung ronde. Tinood ka gang? Oo, mato ko gongkong. Picture dito sa Disneyland gang nga niya. Padali rin kong picture ni mo gang. Kang ka sa gakos ni mo si Mickey Mouse gang. Crispin. Sa man gang? Bitaw gang, asa bitaw Ipato ko sa kuang kapinpal nga Singaporean. Asa man ka mato? Hong Kong, Singapore. Si Ahing, Hong Kong de. Hong Kong yan. Hong Kong yan. Dito na ko mamuyo. Huwag magbulag na ta. Unsa? Gang. Magbulag na ta. Kaya kikapoy na pala yung trabaho din yung sigang para lang. Kulang kayo. Ha? Kulang kayo ang kwarta. Kulang kayo ang mga... Wala ko ganahin. Gang. Magbulag ta. Unsa may nabuhat? Ikaw na yung bahala dito. Basta Unsa may kayo. nabuhat ako sa lagang? Kau talay mong kawalingon o gusto mong sala. Ha? Hindi na ko makaya ng inani nga trabaho ni mo. Magpaabot ko ni mo pilar ng sweldo. Huwag kwarta. Nihit kayo. Di ko katungkit. Di ko kadulang bingo. Di ko tanan. Di ko kapatadlasto ni mo. Kapoy ra ka. Gang, please. Gang, maluoy kayo. Bata sa kuha gang. Ha? Labudlat na niya akong matag. Sige, kinaon o pinapa. Maluoy ka gang. Kaya ko ikaw ba na gang katong helper pag nga si Mark gang. Liambak to gang eh. Biyahan ko na guyam gang. Bahala siya, biyahan siya, kuya. Ha? Mambak na siya. Pungkol siya. Ako ni kumambak, di kumambak. Tungkol lang ni mo. Ibudlat na niya akong mata. Mura na kong si Arvin. Ha? Kapsa na ka ng hotel. Ayaw ko na. Ayaw ko Saan na. ni ba? Pututan ta kami. Musik na to. Musik na. Ayaw ko na. Uy ko. Uy ko. Uy ka. Maluoy ka.
Ako'y na ko aling kinabuyanan. Pag-ipon tayo men dito ko sa Hong Kong. Ay, karo kayo ko ditong. Pwede ko dito, kanang haruhay kayo kong pamuyo dito. Halina, ayaw. Halina. Hilak, Maya, hilak. Diya ka na, Crispin. Diya ka na. Kaso, yabang may sa inyo nga si Christina. Palangga kay kwarto sa una ba? Lagi na, sabihan na, magkwana, nauna na lang sa mga ngagi. Apas na sa sabukan na kasi Jinria sa Siba. Mata. Ibiyahan ko nila. Ikaw, Tutol Bruno. Bron, kumusta ba na ako pagmangkong si Ken? Ako mga babae sa nandiga kayo. Ikaw ka, babae na rin. Gibiyahan kong Susan. Gibiyahan kong Susan. Gibiyahan ko yung ala. Biyahan pa yung kamari. Ala na rin, sakit ka na. Puti na magkalimutan ni Muton. Alam ka, mababang ko na purga. Tol Bron, ayaw pa dapat astig ka, Tol Bron. Sige. Kitang. The Poor Musketeers. Tulo pa ba? Tulo. Sige. Kita, mga P3. Sa MP3. Pakyas na tulo. Mga tol. May ganang may kay gistorya pa mga biyahan mo ikaw. Adyo ka gistorya gibiyahan. Umalis na walang paalam mga akong katawa. Lagi kayo kong gikan ko na nagat. Masulang kayo ko na sa ipil. Pagbalik ko ano? Ano yung siguro na ito kay Ipta? May nalang tatungot May sa nalang si nagtungkol Crispin. si Crispin nga. May nalang kagibiyan ko. May nalang kagibiyan ko. Hoy, tol. Ang baon. Yan na. What did you say? Uli din. Mga tol. Mga tol. Tol, ay ilang talaga kami tol. Sa problema namin tol, kagibiyahan ng mga asawa. May mga kulang kabiya eh. Tol, gibiyan. Sad ko, tol. Oh, sako no? Ayay! Kung sa makita mo ang gibiyaan, mabungka. Yan, sa ko, Manoy. Manoy, Manoy apyot. Manoy apyot. Kinam na siya ko, Manoy. Bata pa ko, Manoy. Hilawanan ka rin mo, Manoy. Sabi mo na kong may mga inaning nahitabo. Tama naman eh. Tama naman daw. Anong bron? Gibiyaan sa ko nung bron. Oh, gibiyahan ka. Gibiyaan mo ni Alina nung bron. Pag problema po ko kagibiyahan ka. Kung gibiyahan ka ko sa kong asawa. Kuya Tomas. Kuya Tomas. Gibiyaan ko, Kuya Tomas. Tuon ako karuhay na ko. Sakla. Kuya Tomas, gibiyaan ko. Bibiyaan mo ko tol. Gibiyaan ito tanan eh. Ah, dili. Kakakaw mo sa kaimi. Gibiyaan mo, Bino. Anawa mo, nakahihi na mes kahubog. May pamagkinom sa magpulutan sa aning dayok ko. Kaon ako ni sa kagapong dayok din eh. Ano? Dayang masama. Nakalap mo kayo mo reklamo diya. Ang sama day na anaday, kalami sa usawa ni barbecue. Ah, isaw-saw niyo mo na bibigyan na. Tol, mag-iskot isa rin ang layok tol. Maigtan ako tol. Isa, kuya, mga kuya, saan man ako ni mga kuya na mabalik. Sabot ang pat. Sama to. Ano na na itabaw, gibiyahan na yung ako. Gitangag na mga ito ni Bisay ang ako pa. Ato tagpungguyan, baby. Manghita ta nito budas. Basta magkaya pa ni mo, tol? Apyot. Ako. Ay, basta patumaral ako itong inyong kapsula. Sige lang, kailangan ko yung dala nila yung thirsty camel capsule. Wapagani na na
Mapaganin na nabog na, pero epektibo na. Epektibo kayo. Pangalan pa lang dahil, epektibo na. Wapanabog na, epektibo na. Matatapong ko yan, bibi. Sa uwe. Kung di makaya, mga tol, tawagin ko mga tol. Tol, isa ba? Kasi hilang ba? Pero magkang niligaw ko yun. Balo na kasi na, inahanap yung piyata talan. Oh, sa kulong. Ay! Nagmahay sa mong upat maging suundo landay. Si Manoy Apyot, si Manong Bruno, si Kuya Tomas, o pati ako. Ipambiyaan mi. Sakit man na pangidawat na lang namong kamaturan. Daga na siguro ni sa mong dugo ni ingon ani, pero mga buutan man ng taming mga lalaki, kami magbibinuangan. May mo diha dulanday no, kaya pa mo binuangi. Lain man siguro mo, marag malipay masad mo biyaan. Pero sige lang, gidawat naman na mo ng upat. Karon nagtinabagay mo magigsuon. Hinahinay may makamove on. Dagat kay salamat o dagang gahom sa inyong programa. Inyong suhat magtatampo. Daga Fatima Bahada, Davao City. Crispin di ay. That you're going away.